manot. Naam. Uy. 29. Dapat. Pero makita ang abot namin. Ay, nabud. So third day in Boracay and we're going island hopping with everybody. With everybody. Hi. So nanami sa beachfront and we're waiting for the bangka. Wow, ang mga island hopping. Sobrang away. Wala. Tako. Grabe. Vince, malabay po. Wow! Buba boom! Lah, gapuhan ko ani Rafi, uy. Makitaan gid ka dong. Blue and red. Huwag kami try. Nagdalaga ko yung makaroon. I have here another vlogger with me, a budding vlogger, a young vlogger. I am also. So your mom is calling you now. Go, run, run, run! So padulong nami sa bangka. Gapang hype lang mi tanan. Paningot na kayo eh. Layo ka ay among gihikan. I'm with Patch here. Day 3 in Boracay. So how was it so far? Charlotte English? Yeah, we need to speak in The English weather here. is always hot and there's no wind. That means it's windless. But the food is great. Wow! What kind of food? Wow! Super. Kung isa tayo yung nag-astorya mo. Ito dito. Naglakaw namin kaya para tuyo ko na naman. Padulong Ah, dito. Hindi gigisundan. Hindi naman dito. Ano siya, mami? Hadlo? Nakabayad man no? Nadala ka of extra diaper. So, na sila. Oh, gapo dito. Station 1 ah. 3. Ah, dito ang 1. So, this is station 3. Asa mo na kung? Busy. Be, mga beautiful couple, be. Wow! Hala, gitang taon na ni mo. Wala ako. Over kaya ang mga ana-ana sa short. Wala na ay si Babang sa nawa. Yang sandal. Ala, naay mo koan. Naay mo. Nagpaplano. Apo kay diri ay. Go swim. Ano naman yung tea? Huwag tayo malas. Ito na. So here's our Bini. Papa, be. Oh, baby, Hi. Una mga juntis. Exciting. Good morning. We're in. We're going to Paris. Yeah? Bonjour. Dayan ka, kumusta ang tripod? Ay, Dili, actually. Dili ni Mao. Samo kayo do.
Ni-reply man sila. But nada. Wala pa. Wala pa. Shalom, oh. You want to be like that, Shalom? No, the Oh, sige, the mother. the nursing mother is blocked. You cannot feed yourself. Shangri-La. Munang kay Manny? Or Crimson? And this one is Shangri-La. May isang Shangri-La Hotel. So, may pila. Okay lang, beachfront. So nice beachfront. It's like a hidden gem. So clear kay Naku, the water. So clear kay ang water. Natulog ko. Nakatulog ka? Tanaway mo isa ka manghod. Tulog na po. Nasa si Kuya Brady. So, nanami karon sa Puka Beach. So, ano yung itsura sa Puka Beach? Medyo ang sand bitaw niya kay medyo dako gamay grado sa pangalan nato na bukuan. Puka Beach. Dili ka to ang yun ang Boracay Hello. Beach. Boracay Beach to. Kasali ako sa vlog para pag ma-post niyo. Ay hala, nakita ko dati. Kisgat kayo ba? So di ba no ang gano sa ilang sand Hello, kay Sir mas Jason. kuan. Uy. Ice cream, ma'am! Ay, lay po siya design. Mga on naman daw ta diri. Mura gid ang main goal. Gold dali kay mo palit og turon. Ug mangga. Dili naman na siya allergic og shrimp. Ako kay mo salom na. So we're going na. Done with Puka Beach. Kali na nak. No, we're going to another island. Si Baba, slide. Kasi lang duha din siya daddy. Magkuan, dungan. Ay, naikuan, bang kayo sa. Go, Kuya Alban! Hotdog shake rapi. Siba. Go, Bing! Backflip, Bing! Backflip! Wait sa nak. Kaya nag-video pa si Mami. Ay, wala ka tunga ang papa. Wala sila kay bukat ang isa. Then gamay ang ano. Ma'am, kukunin sa si Rafi, ma'am! Ambak na res. Babams, hi. Han, si Babams, Han, asa? Nara. Ano na po?
Papa, may last mo. Tim! So, naani karon sa isa ka island. And then, kanang naami, ay among gikuha na package man kay buffet lunchtime. Buffet lunch. So, pero natulog man yung isa kang kuan, baby. Tulog sa kabila. Wait, excuse me. Uli. Pagkabalo na 300 ang kuan. Uli na ta. Depende sa bayad. Charot. Cellphone ka, uli na ta. Uli. May beach sa Boracay. Action! Why is baby crying? Why are you crying, man? Why are you crying, man? We're going home na. Last happened. So, video will be announced lang. We will keep you posted. Magandang kagwan. Sa Ilocos. Now you know where the heck the helicopter went now. Going to eat ice cream. Ice cream in Boracay. Nak, diri na lang mong doon na. Sige, mag-park sa tabi. Alin, nakibawal dira. The police will gonna get you. So, we're riding e-trike here. Walahan, manhak ko dirahan eh. Riding e-trike here. Ang minimum diri is 2 hours. Pero, marag nauna mo kung pinahala sa mga 500 per hour daw tarifa nila. So, kuan. Bali, ikaw yung maging ano namin siya, tour guide. Mangrove. Mangrove daw ta. Sige, sige. Pero gusto ko itong panahan mo. Itong gabi nga nabalik. Ang sunod, naduha na tungatuan, katungkuan. So, Gabi no na okay ano. na Sige ka. leading trip. Oo, leaning tree. Kapo ni mga tindahan diri, oh. Laod, restaurant. Ang ilay ka mo, Bisaya ko yan. Katabo ako, Nagandaba po akong papa. tago ako layo pagkato. Atagong. Kami panabo mo eh. Panabo? Dulra. Bago namin ang atugtagom. Hindi nga namin Robinsons tahatuan ni nang sa tagom, no? nagano yung full tagong. Bago na Oo. Hindi, Dre. Kaming karsadahan eh, padoong nagdagat. Basta una nga kanto, kasunod na mo, pagdulong. Kung dili mo agis karsada, pwede nga. Kung dito mo agis sa dagat, basta una nga kanto, mag-ano nyo. Sa Astoria, kilid. Oo, kanang Sige. diya mo, nagpinakabrato diya. Ito Lagi. sa Dimol, ay, ito. Mahal kayo dito lagi. Kung ikaw kaulit na ako.
5 ka tuig, grabe. Perdagan man gud makuan ako ga booming ang business diri. Kita magkwarta mga tao. Turista dili, man oh. gud, daghang turista. Trabaho dire, hindi ka problema trabaho Oo, dire. kung kugihan lang ka. Nagkan sa hotel, hindi ka makasipali. Mga alok na sa iba. We're here at Mangrove. First stop na mo. Here na lang. Crocodile. Dili man na sila magpakita ang crocodile. Nagkan kay crabs diri na kay Mangrove man. Asa? Ay, una Charing. Let's go na. Sige, labay sa camera. Hi. Araw, hasta tagahan na rin mo na kupay. Bawal man rin may musulod ng motor. Wala permit. Yang lang na permit. Kadipod lang wala ang permit. Hindi ka taga rin nga pinanganak ka rin o pinanganak ka rin. Mo ba? Para kay sticker ibutang no. Oo, na sticker. Bye. Heart sign. And then say, hey. Like kiss. And then tayo. And then mag-group hug kayo. Okay, yung bata siya, pakita ko dito. Hello. And then say bye. Bye. Baby. Come here. Okay, let's go. So, sakay na po din sa mong e-trike. So, nanay sila yung City Mall diri, guys. And they also have Robinson's Mall. So, time check, saan may oras karon? It's 5:29 p.m. and naami sa Puka Beach. So, a while, ganinang morning, nag-highland hopping, nakaanin na diri sa Puka Beach, but on the other side. But karon kay land tour man ni, so nag-alhin na po diri sa another entrance ng Puka Beach. Kaya nagpa-picture lang ni. Kaya wala may nakapa-picture ka ganina, kaya nag-sleep. Ang uban na po na kids, while the island hopping. So, kapo pa biya diri ay, wow, na ay ano, bongga. Kapo sunset diri guys, di kay init ang kuan diri. Pero medyo ang sand is medyo dako siya og grano. So, muna ang inyong point of view. Kami niya makitaan, pero tanawa ang point of view. Keren. Sa kadaghan ang tao sa Boracay. Happy. Better makita amin ninyo beach. Sa kadaghan ang tao sa Boracay. Ay, maklaro dahil sa lugar. We're going back to the e-trike. Mulit na mi din, mga ako na mi dayo. Bams, ay na Bams! Mga ako na mi daan before mi manghuli para goods na. So I think happy kami sa among hotel. This is station 1 minute. Balik na ni other station di katong may barato. Dapat na ni
rin nga itong gatuan? Dito na ang tuwan. Pwede kung nakabaybay magi, basta una ang kanto pa wala. Oo, katong sa Astoria. Kabalo ko ato. Dito na siya. Ay, under din ni sa kuan. Social man din niya ito. Gawas. We're here na. Abot namin sa hotel. I love La Carmela. Thank you! Si Babam sige na siya sa sando. Ato sa nis lang palitag plashihan para mahilom. Gi, pangitag plashi kuya. Mahal to, han? Na diri oy kung naa sa beach front. Naay na budol. Grabe, Brian. Taas itong gihay ka na yung potato. Si Poco. You know what's his name, Kuya Brian? Poco. Shalom. Shalom, Any buttering? Shalom. What the top? Shalom, come here. Heavy, so heavy. So, we're gonna live in the end here in Boracay. Okay, so we're here at the beach yun. Ang laki sa smet na dilit. Di ba naman din it? Mommy, Ah, that mouse was a coconut. Or that rat. si baby kay nahadlok. But me? Kuya, hulog yun ka. Hala, nanapad mi sa Henan. And we're going to station 1. It's dead! It's a dead rat! So naagit mi sa beach, no? Actually, ang beach is low tide. Munang diri mi nag-agi kay kung diri man good, very chaotic na daghan kay mga kids ba dala. So, Mommy, the logic go on big. big yung rat. Big kayo siya na rat. It's like kuan. A coconut. Mommy, Ah. I thought it was a small coconut. Well, sure, but they will only good. It's not a red. Sige ta, oh. What is that? Kanang clear ta clear. Clear na ano. Boom, boom, boom. Kaya we might kuan. We butter together. Oo, naamit karon sa... Ay! Ah! Dito kay na, Rocky. Like, it's like an alligator, oh. Uy, kabulo lagi mo na ayaw ko sa yan, No, oh. our pool. Wait, mommy, this is our pool that we just made. Sus. Oh, ba? Where's baby? Oh, Bobo. Si baby, nabasa na si baby. Yeah, Woo! We're here in Boracay. guys, you know, And, guys, you know what we're going to do? We're going to shoot the gun. yes. We're going to station 1 because baby shoes is gone. And we're trying to retrieve it. Hopefully it's still there, right? Ah! What is it, Kuya? I felt so good. You felt something? But I felt nothing. So, nga naman. Pa-flashlight na. La Carmela. So, we're here na. Nakita na namo ang sandals ni baby. So, we're going back to La Carmela. Station 2. Yay! Yay! Say thank you, Jesus. We found the sandals. Thank you, Jesus, and thank Be after 2 hours. 2 hours of walking. Grabe na. So, Sulit. sulit.com. tired. Sulit.com. Nakapalitan na may pagong sandas mo di baby.
but it's okay. Kaya na may gold. May gold ang sandal si Bibi. Tama lang ang gold katong tinggo na gold. Ah, dito na lang ibalhin. Grabe. Here na. Sunny Ponds. Massage here. Nice siya kayo dire guys. Mas nice po yun kung daghan kag balon na cash. Kaya dili ka problema, dili ka magtipid-tipid. Ana. So, here na. I love my Carmela. And we're here na. Abot na me. Room 230. And nagpalimpyo man yun. Tawag na limpyo ba? Is it clean? I want to touch some. Oh, yes. Now, where's Potato Head? And where is... It's right there. It's an airplane. Yeah. With another set And of then all you got... towel. Bubbles not one bag. Good sa kita po. Ilong. Success! Happy kay si Daddy kay nakitaan ang kuan. And with their kuan, yung bags. Now, can quick go na.